الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله والسلام عليه على سيد الخلق وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na pagpanganing Allah di ka no bukol lang siya kapagkailan niyo siya buntalang kati apagilin tanu Allah ka udibuso request tiyo Ariel tiyo engineer mga dato mga bay kapag tawagirang ng mutay da siya ka na may tatapi imuhimin ari Haji Musa ari dato imam na ayaw maanan niya na pagkamamalakon na ba ko siya pagkasoy ugayid na kada so iman ka ko Allah na kung humampas mo nakanaba matagpagatiya kaantiyo so para tiya utaw siya ko Allah dia nga ekspresyon tanwa liniwan siya kaya na iman uli na siyulda na iman na madidiyong ko tataw as liniwan na iman kaalangon na luminiw nagkapakaya sumunod mo kapakaya siyulda mo iman na iman ay pagkalakatan na bakang batuya iman kada abang tuntukan na malakab o dito yung sabab adiyang kaya aditano di kapakatimu-timu sa diyang kaya adarpa na ditano ay ditutulod ako surga ditano ay di mamagusyata so Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira ang bagay sa muhadara o di na khutba na tingin na usikum binafsi wa nafsikum bittaqwallahi azza wa jal pungusyatan na kan tugon Nabi ginawa kan na pungusyatan na kan sa mga ginawa niyo. So ayamala apaka antap panunabi apa priority niya na dia ginawa niyan na matagbon si kandari sa pamamakinog la ilaha illallah agi sa mga ulama at bagay sa mga daawang agama oy nadatar sila ng mga palitan at bagay sa sindaw asara mabu asa ulama oy nasudinan ditero na sa kanyan imala ayaman at tatubikon mala adyo ning gulawla igirap man na sumapas ang ikabagay sa mga daawang kawagama mataw ko agama ipapungusyatian sumapia na ipapungusyatian sumarata na pagkailanong bu sumarata na di mo kaila sumapia awasyatian na datar ponoransok at bagay sa sindaw na papatutong niyan aginawa niyan maraya kayo mga oripan wallah dito sabab igira ayamaan niyan na mbagay ko sa makampata muhadara ko agama na pagpanganin ko wala ya Allah na pakingulalan na karakanay o ba so diya kandi matero adiya kami pangulalan na di ka nang topik niya Allah ay pagkalakakanang ko takatero Allah kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun miya kalala amur ka wallah rarang ito wallah syekhotaw asyo dinanitero na dinani panggulalan miya kaysa na so nabi na itero yung mga sahaba tinapamagupo ka no agi ko mapitan na miya gupo sa kataw ko mga sahaba tugo nabi no yung mga taweda bakira miya gupo sa kataw tugo karaman niya na so Khadija o di ko karibat na so Aisha di na Khadija aso Khadija
At tingin na ya Rasulullah, sakay pagupaw ka, una ka magupaw. Katiba sila ng pagupaw, ida ka pagupaw. Una ka magupaw. Nagyag pa ko, pagkumanag pag-iumanag ko labi, namiya gupaw sa kanyan. Nakagiya ko mapita na menin sa mga pari na mga saba na langon dun kalabu. Ay, amaana niya mga orepan wallah, na inutalo di mamagusyata, kauba kanu-kanu, na diyang kota kalilipatitan ko alungan na kaya manakatanuman tanu alungan na mauri. Dia alungan na mauri. Na baso serius. Akaw yaw na diyan nga unaan yan. Kaayat ka wallah, yu'addul mujrimuna yufatada min adab yawma'idin bibanihi wa sahibati wa akhihi. Sa alungan na mauri tu wallah, nasa mga darwaka, mga baransya, na pagilubay siya din sa meron tinginan na kunaraka. Kabarawiran din na ayat din na may alang kirang kunaraka na siya na di sila mamakanaraka na siya mayran. Sinairan, siya pagariran, siya karumairan, nawatairan. Na amay ka po makabakiran ng pagtarwa, antong ni kamaya ka, makasun sa surga sa mga pamilyang ka, at siya makanaraka, at nakaamanan niya na siya makanaraka niya makasun sa surga na sa mga pamilyang ka, na ayaw na pero niyan, na ulugang ka, langon-langon niya Allah, ang pamilya ka na kunaraka na asala di ako makanaraka. Balong naman ang ganda-ganda nga na matungulaw na sa alungan na mauri. Miya kada-kada kala inibetuwal na sa alungan na mauri. Yawmul ba'ath, alungan na paguyag nga wallah. Yawmul hisab, alungan na kapagitong. Diya buang kota itong anon, na diyan ka magagandang maka-anerbius sa dunia, na di nga kagandang sa dunia, karong nga kagandang sa alungan na mauri akal ayan. Kaya so kaya siya gandang kaya amar siyalo. Apa mamuluan so katidawa, negra amyo kita no, saga ang mga lalan, dilso, norti. Agumelo so sundarwa, may ID ka. Negra to ada ID nga, ama kapigaran mga pangapuapang. At tiga, sir, wala po. Tiga baba. Tiga diap na mitaman ako. Manong man ganda-ganda ang mga oripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay dapat takasi sa anong anamori. La yugadiru kabira wala sagira illa ahsaha. Da amala na da amay ito, aamal ka, nalang na ng kalkal walog ta'ala kapag itong niyan sa alungan akiyama. Api ang utamiya kay tuwa. Ada ni nama taru nama kaliu di kuala amini pansir. Topuso ka amala pansususan na pagitong pananan Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan akiyama. La ilaha illallah. Anto na isa ngarananungan na mori. Yawmul qiyamah. Ada taru na yawmul qiyamah. Alungan nanan abmakatitin digatan sa hadapan wallah. Yawma yakumur ruh wal malaikatu saffa. لا يتكلمون إلا من عجل له الرحمن. Pagkatindig sa mga tao sa alungan na mauri, ako sa mga malaikat wallah, sa makasasasap patano, sa din nagkiling ka, din nagkilig ka makatero, asa ka tao, inong tao sa pagidinan wallah. Umani sa akin na pagkatindig tano sa alungan na mauri, naman siya nadakatero. Kenapa siya diyan kaya ano ni apkakaringan sa padakanan, nato ni ini dawang ka. Alungan na mauri na dabar kan dilo ya bana kira kaki macam nakakariya ah. Dipilih nakawida kan taginawatan ya dikasih ni mangari. Kasi sa alungan na mauri na isa angaran yan. Isa angaran na diyan kana na alungan na mauri na alungan na pagatinig ka. Manisagin na makatitindig tanong. Okay na pakasisinggaan wala so kapakatitindig mga tao sa alungan na mauri. O ujuhi yawma idin musfira. Dahiqatun mustabshira. Na upo ka makainay sa tao, makatitindig sa alungan na mauri, ang makasisinga abuntalian, ang makanalanas sa abuntalian, na dito sa mga tawa inikalimu Allah. Wa ujuh yawma idin alayha gabara, tarhaquha qatara, ulaika humul kafaratul fajara. Na upo ka man makainay sa tao, ang makaibitug wallah sa alungan na mauri, ang abuntalian, na masasara katabuda, na dito sa mga tao, ang mga kafir, ago mga darwaka. Ila manigala ama pepya ginawa sa nga dunia ama katitin ke saburo nigala anamin yung maakaw ya gana umangone emante mi ala ka daw na pagkakwasa makadok 50 kilo sa pungsa gobyerno namatang wallah ka ay nakabiyakan naman mapitan adnan yung maa
Amang malu amar gede-gede gina minum mga taon niya, naman siya na feeling na makasasingan din na feeling na pumurok. Man siya na excited. Tapa makaya niyo ma, na isa kaon nila tatagong na diningali. Matang wala din na pong bagubay. Kami niya katuwa-tuwa na diningali ya. Ako meron sa mga dibero, mga unisa ka to, nagtipadong sa dua timan. Di, matang wala ka pamaliananan. Nuni siya na napaguita. Tadi na siya patagong sa homo. Agiya ka na ba kapipi agino amin niyo ma. Naman nga man ganda-ganda sa anong nga mauri, mga uri pa ng Allah. Iya mo tabiya ti Ustad Musanib, adyo mo siya. Miya ka na naman na mapapada na marong. Malaman na mapapada na marong. Oo, inna khalaqna al-insana min nutfatin amsaj. Nabatali, matana ti wala sa kami, na inadinami sa manusia, at pangana, kung sa satta kaamanan yan, na oay, na orin yan tuwad daw tayo na tapangana miskanyan. Sa katanaman na ayak kaya narkatan wala na pun sa satta kayo, apun sa lupa. Di man kaya marata ba te ko iblis. Kaya betwirun wala tayo sa iblis, kadiyang kotoa, din yan katanggap, o ba sakanya, o ba ayaw mapia na sa katano, na sa kanya ni amanan yan, na makatutunugan pa man na sa kanya ni mapia. Ano nga man ang ganda-ganda? Ato ni dyan magkatanggap pa, na sa syaitan, iblis, na inad na po sa puro kaapoy. Na suya amanan niya na manusya, na inad na po sa baba. Allahu Akbar. Nakagiya pa sa mga malaikat, wala na piyaga pala yan iran. Tinakad na namin, inad na kasudun niya, inos kami ningon tegwa, tuwala, inni a'lamu ma la ta'lamun. Anak katawan, nakatuwala na din yung katawan. At tingin namin manikapagad na nga sa nga mga tao. Apa makatugaan nila sa mga roo. Na kung minasasilang ko niya lupa, na sa kami, na nahnu nusabbihu bihamdik, wa nukaddisu na, mababasanungan, na ayaw mo nga kami, na ipupuro mi siya tayo mamirka, na kumentog na mis kaya Allah. Tugwala, obas ka ni mga pepiya, na panutulan niyo na kanay. Ate, panutulan niyo ba? Faambiuni, panutulan niyo ba? At alam niya tiruiran, subhanaka la ilma lana, illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Da akatawa na miya inuntabusyo inindong kar kami ya Allah. Natungula panutulong nga ganana daw. Unya nung panutula. Baswai, dapadaya, odnaya, kandiya, may karoponaya, amplay pairaya. Langon o tago dunia na piaga pamakagwa na pianutulian nun. Allahu Akbar. Diuti kapasang manusia. Ugay na diap man nga amranaw na ad nakapasangan ni na di kapasangan na foreigner. Sa mga Arab na pagpakabatiya sila sa daabarisyan. Huwag ka di sabaris. Kapkabatiya yan. Nangamran no, kaya sobrang yan suarab. Dapat lebih kita solo liter kadang may surata. Kataw na kadang na yung surata ka. Yung tekabreta nga sa bagyamran no. Matang wala ka, tiro ka na, dapat na makatang kataw na kadang naftero na ka. Mamanasiti, tuno kumiya, berha-bereta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nag-isa ka maguna isa, ababantong na kan. At tribo siyang kaamanan niya naranaw. O di na tribo siyang Pilipinas, na diya kaamanan niya na maranaw. Kaya tama ni manto, anaan na pasada nga amaranaw. At tama ni manto na di ka diskubirang ka mga Amerikano. Di ka napakabula. At ang wala ka, mabutuan siya na pamikira. At mo na Amerikano, apya ka na maranaw sa apakop, nakagyo ko pa kanina, may siya. Ito na, madi kaya pa kasulak ko ng apakan. Ito naman ang kaman, gada-gada kapasangan maguna ng marang. Allahu Akbar. Kaya taman ni man to nang natiyatag. Nagila ni panarompong na mix. Nagila gato ni po na nang natiyatag. Ato nila, di ba may sama ulog na marangarangan. Mabagya kapasangan ng maranaw di ka. La ilaha illallah. Mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala. Nadiyanan. So manusia na tupangan sa kaniyan wallah. Na ayaman na niya miyak kada na at pangakiamanan niya na ito pangalakatan wallah. Na diyan kaya kapapatay. Dito na unaan niya na malaat pang na diyan kaya kapatay. Pamana so manusia na diyan ko wallah. Na diyan nakatawa na inikal ako manusia. Aliyo ko wallah. Ang makaliw sa diyan kapapatay. Matang wallah kay gira amya pikir ta apatay syutaw na pagawa na kasi karumang ka. Mga wata ako na pagawa na kasi dunia. Na temo na nga sa ngalapot na pagasa kang gampan. Nawadang pa na matat masa sa nga ito na yung amanan niya, nalabu na tinoon lang ako to. May mama siya ko, inupno to, di mo gaya lugar sota. At ini ma'am, nang naunuto na bilang, masa sa nga ito to. Inuto mga di mabu. Benda, tiga na, ame kakwan na benda minio. Paman naman niyo, ito ni paliwan ng siyang kaya dunia.
Amana tahu baka surga anu Allah taala panipiliwan na sa nga dunia. Datalangan na nalak sa tanong. Baka surga anu Allah. Na maka surga sa ngota ko ba niya? Anto na panipuputuan sa nga dunia. O di na tawan niya ka surga na matatang ko ba? Anto ipuputuan sa nga dunia. Adi man nga dunia na niya kay tweet wa kapipew na ginawa. Ayamala na awida akan. Daman igira pagkaura ka. Taburong igira da kapan na makagapya. Ada kapan makapita. Nadi kami pemina. Ngayon mga tadi yang ngayon napakalakan-lakan na babay. Tapi aso kapi na doon makaparang ang yating us. Kanino ba? Katinong mo to sa sanay si Karaman. Kati pa kayo ha! Matang mo lakatang mo sa kapurang ka. Siya ka na ikinami ako daw makanakotapad ako na doon pa kayo. Pwede pa lang ba? Ay manto na o siya manto nga ka-farm lower. Ang sama na miya bakalaw. Dato mo sa pulang ko. Ilang nga upun dia ko makusya ko ni di mana matangwal ng mga pipenga plawerian na. Kataman sa mama tini re mapianot. Ay magbumiya so na lang na plawer nakatatagwan sa eyes only. Asal gue keda di ka pemuta. Ay manto na niyo si manto dan. Oh, labi ang utap pada kana igra kataman sa mga plawer ko mga gardin. Mina kawa ko sa kapi. Makagiro natin na. Ya gapi ka. Ya, nabaka pinyayo ma. Kasi piniwa ka na mau tuwa nungan. Mana pa para na pekan na gulu aki abi abuwe. Adi siya ngutan na niyo nakapakapig kapingan na din pa ka si karong ada dengan ikucua. Wala kaya nakasasakit. Na di sabab ba diyo ka adunia na sukata tanguro no kapipi aginawa na minakay tuwito. Igira apagkaura ka na makanda na mardi na akala ka. Igira apagkaura ka na makanda na mardi na akala ka. Ay daw, mataan na upuna kayo di makakan na malad niya sakit. Natik ayaw buluya na makakana ko na miya da suwabi dakal. Nandun ka pakakana ka? Tiga mata wala miya da. Suwabi dakal na miya da makap mana nilibir na ka. Na miya tetan. Iyo ka malaki matang wala. Miya tagup mo ng kota awida akal. Bakal kaya ito siya ko dumadang ngota mas kita sa barium naga. Ngota mas kita merong. Maya kaysa na siya ko sa share. Ada swimming ako sa dugo. Nasosorong na ka na di niya di ka palalagoy ka di mulakan. Asami daw pa na kaya yun na niya na di petot yan. Hindi na kritikal na kay siya. Kaya matang mo. Ako niya na kay siya pa ito ka. Mauna kurun mauna. Isasangin na petot yan. Tingnan nga, pang putonak na petot ka. Tama, nakuha na ko muna. Mauna kurun. At kaya natin, bala-bala sa ngunwag. Ano nga managuna-guna ka? Diyan ka niya na miya kay pito kaya kapipi naguna ka lang nawidakan. La ilaha illallah. Wa man hayatud dunya illa mata'un qalil. Da'atug wallah. Aqalu yakun dunya. Ainunta nasuka pipi aginaw akatatagurun na matagbay sagad. Yung kaya akapipi aginaw sa dunya sagad. Nasurata aginawa na matagsagad ka sa sagad yung dunya. Karena abay sa surga ang mapipiyag ginawang ka, na dayon sa'yo na mapipiyag na ginawang ka. Allahu Akbar. Kada to ka, dahil ka anak ka, ayamaan na niyan, naba makasami ko kada to ka. So tamo ko ka, dahil ka anak ka, aba anak kuwara kaon. Dahil ka anak ka, o baka rin kalapay sa amanan ni natamo ka ka. Tamo ka ni tamo ka ro, nakada to ka ni kada to ka ro, nakatay na ka ro, ikatay na ka ro. Kada ba siya niya gano'n niya ang manrago, nakadabatan, nakatay na ka. Lawarong ni Gram ya ganong tapangyaman na digan paganong sa Alimarago ni Punimanto na tama sa Alimarago na dengan pagilya mo cellphone nakabugta na ka. Na after 5 years nalunga nga bugta na ka sa cellphone no di na sa pagalong matangwa na ka kelin. Nakapapatay na obs. At ang amya kalalaki alinan na ka. Adi man ang kaadunia na isa ini betul ng kota mga ulama na di gadunia na parte. Langon na kay parte. Mata naka-ebo original ng iman na matatagur ka. Di parte kira tabi siya nga mga bi doon pa nabiya ka piyut matawa na ka peka penuh nga nabudag siya nga para sa at ka para di pangilero ng amyang nga kakaroro dan ini kasugat kalungan natin nga mimo sa mga bugana at walo di gumawa otok man napamapanapakan na kadnag kibulug yung otomora nas katano mabu ingir akang muda antano na baka bumagi na pinamya kapiap kinapeng nandini nga pakato nga inapeng ako na sobra sa mga sorowa wala mo lug na tagit kana keto ana ba naman gede-gede ibul tanah yang ka dunia mga uri panu Allah subhanahu wa ta'ala
La ilaha illallah. Nadi. Mia panutudakin ya Abi ibn Ka'ab radhiyallahu anhu. So tigin so mu'min, al-mu'min ala arba'a. So kung so mu'min na kailangan na matagur ka ang apat. Basta mu'min ka. Kau dir ka matagur ka mu'min, hindi ka matagur ng apat, nagnabaka tito mu'min. Paganeron, na intubla sabara, na igala ko na miya sugat at yuba, na dipentang na di subar. Basta masugat ka atiba, o masugat ka akargan, oy, na ayaw maana niya na basta mu'min na kailangan nagkasabar ka. Sa katawa mamaasum yung kunabi, فجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي أشد البلاء على الناس يا رسول الله أنت ميقال لا أتيوبا خمّا manusia natu nabi ay pinaman kami ang makala day tiuba apa kesugat tiuba na sa mga nabi dakyaw na ano mga nabi ang mga latiuba kisugat kiran ba anam yeleng ka sunadula ayub na miya kasapul wagwalo laguna interwala wasya na inulden ngamang gede-gede kira wala wasya na inulden siya kapan utulon gira ko na simbaan niya suwal daw tala na pupungwan niya sa mangod dawangan ro masi ama kapasan na kakadungan ron man nasa katano kugugang ka kanya na mga nagkagudom yan na makakukonsentrita sumimbag wala nasa ka umatago di ka di suming amya gada maka dua-dua penawasira adi penggede amya makaitwit na malukan niya ron pagkiriya murang ano di ngagil matang wala ka kibinap sa sambayang pati kagi mo sisya ko di ko limang usya tada taraw na miyag damang na miyag andumar na akanak miyag ano punya kakaban na kritika na kagi miyag kanya ko sa kakabin mo ta kakaban ako kumapitura uno bumapia kaya gusto niya sa ako kumay sa kamilyon isa ang mga laibisya na kakaba ikaduwa na rin ikatano na nipay ay ikapat na di nga na naurang yung na naurang ha nagkapakaya munun basta bailin kakakuan o di na nipay kaya pitero nabi na faliyaktul aswadain bunuan niyo tubo nabi adi yung kaadua ang mga pulud ang mga iitam oay ang mga pulud isang sunipay mama na sunipay na basta di nga di sumi may lingat sana ko ba sumi pabayin ka na sana desod jawalan ka o ba di nga di sumi nasid mi pera pang kesujudan na ka napiya kay panuwaga kuku sa para na ka nabuni pa go bunuan ka kabakabu pa nga nita may kadigano ditenteng nalalangag nga niya na matang wala ka di ka gumakan niya ta kasi magtapiro na ka na Allah nabunos ka ng mga bubiyan niya makalalengingin ilang man nakalaw na nakilita ng mga wala na aquarium yan ilang man nalaw na aquarium kung mga walay kaayabudo na nipay ba nang mababayang mayam sa nipay tawing ako ng utak yung masadwit yung manan ni Paya. Matang wala kang mabasa lang na dengan turun. Mabasa gawin. Mga tayo nani ko na sa ni Paya. Bumya katapadan. Allahu Akbar. Naida patakaw siya sa alungan na mori. Aso mga ni Payro na mga adisuraw na niyo. La ilaha illallah. Mga orang na mga adisuraw na niyo. Nadiyanan. Ayaw maana niyan. Ayaw ko na ma'min tubu'ay mo na niyan na Ibn Ka'ab. Pero na mu'min na igira amya sugat at yuba na pagpakasabar. Isa akapagkapili iman ng mu'min na igira niya doon ng kanan nakasabar. Mataanin o pumamaloy ang masabar nagkadaan ka din siya gani nagkadaan ka din siya kawaraw. Na ato ni Kriswa ka na manahibla na ka na miyada. Kadi man nga hibla na ayaw bulungin na sara di ka pang gani. Mula niya pagpakagami siya nga hibla na nga kang gani. May titong na inigani ka. Yeah! Pati maganda makana. Namalunga pangimita. Ay siya namin at nabi na basta pa nagkaralang itangan ng tubo nabi, napagablas ka. Basta pagkaralang itangan, napagablas ka. Now di ka pagablas, kabubo ka na nga, nakuha kasi na inom ka. Now di naman na, napangaturog ka. Now di naman na, tibuwa siya rin ako. Okay, nakanaway siya nabimitin na tibuwa siya rin ako. Ada niya raw taran ako. Siya ka ni Mikero, no? Oh, ayaw makna niya mga ulit Allah na miya ang kotwa ganing ka. Kadiyong ka akang ganing na miya kagangga nakapagkadok sa tao. Mataan, ilay niwa lang na mapasang ikang gani. Miya kagangga nakapagkadok siya. Di ka manos? Hindi nakap na miya kawarawaraw kay mata.
Ilang maalang na di kalokos na malang nga. Kenapa nung ba tumitin ka sa kalsada na lang nataw na lulong isin ng nangareka. Pati na siya kaya na may ulugong siya katalunian. O tanggap man na ba na tarutuhong. O, ay ako nga ikaduwa. Kailangan na sumu'min na mataguro na yan. Na in a'ata syakara. Inaw nagira ko nabigan wala salimu na pupunalamat. O di na peso datar ka manusia nagira ana inililipiara ka, ana inibagyan ka say, amya kapyo na ginawa ka na bato ta makapanalamat ka ko Allah, napakagiro ka po na salamat. Sa kautugo nabi, adin yang pananamatan sudatari na manusia, na din yang kapananamati sa Allah. Nakapananamati ka sudatari ka manusia, nakapananamatan na ka sa Allah. Uta kagiro nga salamatu. Padahal naman natabi ta abagan na ka sa kawubelin adin pitero katatanaki. Adin pitero tadi ko. Pati kaya bagan na salamat. O maningong bid. Ano tukot ka? Mati ko ba di sumatong mananamat. Wala kailangan na naman ano ba pamanagi madakaligira ko naman ng mga sarwang dengan mga sarwang salamat po. Nasa katano natabi na datar dengan kapanalamat ta. Ay misa sa miru ng alhamdulillah. Na kailangan na alhamdulillah. Na salamat to. Ay puno ba kami kailangan barakallahu alaik. Barakallahu alaik. Na pinagtero na kanaya Allah na pagumanumanin ko na diyo kay ariskin niya. Ya Allah nabalasing ko nesa. Pagkababayaan niya ko ni amapiyaw. Na mininuwa nga sa panganin ka. Ay gila mabuhay ka pumamugay ka sa zakat ang sadaka. Na diyo na kailangan kay abugan ako. Kaya puno ba kay abugan ako na di ko sa maski. Katatan lagi. Namanya kan dua. Ini omongannya nula. Ya Allah, napakadalang nga sa tambo yan. Kami kaya kayo tugon ako, napagigil ako. Kata lagi, sadaka. At ang alam, yung kapalwa pa ko. Niyalak-lakap man ang kotwa sadaka. Allahu Akbar. Tabi o. Ha? Kadi man na riyan man nang gagawin siya doon na matangwan na kadi makapun maso. Sa kanong, dapat labu yan yalaan. Ito nila pwede ini masasabar ang abudal yan. Tabi kailangan nasa kaamuamin na in a'ata syakar na ubagang kawallah salimu na pananamat ka wallah la ilaha illallah ya kaysakuna sunabila musa na pulalakaw niya manin ang kaasakat tao ang mamakawa sa mga wasaadato tinayang mo sana kaso na tinasik wallah natingin na to natingin na pa bitere kami natingin nga dato ya Musa o bangka lumakap bitere ko Allah na isyo na ko nuandi kakunian sabi ka atamo ka na ini bagay na sa sumay niya kan natingin siya kanon ay yung mga pila ko na may manang nagtatalabu ang mapaparati ako Allah ayabu tamukin nasasapag nga ayaman na din siya mita paman na may sasapang waki ataw niyan tingin na Musa bas kaso Musa tinaway tinanakasun natinag bitere kami ko Allah sa najabartor dati na siya nakakuha ni ka-friski niya lang. Bahaya buliski niya lang, nangamisa sa panganak kaya tawakan na eh. Eh nakiuma. Wala, pero na kanong. Miya kang masumusa sa mga di na nimikirin na gusto Allah. Ataw no to Allah. Wala niya papakawin talaga niya, nakatawan na kayo niya. Tinatanonon. Na tinaanda ko ni kapuang ka, ko tamukang ko tuwa dato akawa sa mga sa. Natingin na pero ang kaniya Musa, baka no mga tuna. At pagumana ng penangkanan na kada to yan agutamo kiyan si kusul utulupulo rabu kadiyo na mama namya kapasa-pasa nga lang kapananamat at hinadiyo ko itong ori pa nakamapaparatyar ka kung kumakalo sa pakisol ay siskadiyo na diya lawas yan kaayabu tamo kiyan ang utam niya kay titwa din sa misa sa pangwaketaw niyan ando ko ni kamagingong sa riski tuwala tiro na din di matang mananamatanan Tomia na sumusa. Pakaganda no, tomia na. Kaya kami kapanutong dalok na kaptipalin. Talok oras tano sipman. Kaya ako makatana sumusa na miyo man na nga tatalabong. Tignan na riya mo, santo na ko, nanda ko ni kamagina ng wandong tala sa riski. Tuwa Allah, tuwa mo sada ko na kayo maginyara ka. Di na mo na matatagura ka. Tuwa mo kami na ito na rini. Ang gagawin doon na magsimba na kasuwa na uriyan na, di ako na nagkabli. Mata na suwa na dugag ko nilakan. O kung naging makamangandu, niya nung nilakapan ng utami sa sakong waketaw niya. Pwede na kaya sapang eh. Kaya kay kong panuwandong taala. Agi di mata malalamat ko Allah. Di mata siya yung maninang kaya ada to akawa sa mga sa amaw siya suwad ka kapi-kapi. Ara engineer. Ay niya ni kapi-kapi na piya ko masamusa. Na mao siya baso. Tuguda to akawa sa namo. Santo na itigar ka Allah. Ando ko ni kakunin sa nga tamo kakan.
Dati ini papakawit terakan wala apa gumana niya pansa umur ka sa 30 ragun na pagumana panwad daw tanang atamu ka sa sulod 30 ragun ako gyud kada to ka nabawid ko sa baso siya gito di kapi-kapi tingin na mata so wala amalay gagaw inuwak man niya pagkagigihay mo sa kada tegunakan sa ngalimurakan wala atamu adi ka ni kapanalamat ko wala mata na so wala amalay gagaw natamang ko kakaptan ni na baso paginuman yan nabiyuli panwad daw tala abulawan matang kumia kapia-pia bisa nga kapanalamat. Kasi ayah pun napitiru Nabi. Natina inna Allah la yarda 'anil 'abdi idza aqala fa hamidallah. Pagkababayaan wallah mataan tu Nabi pagkababayaan wallah sore penian. Igira amia kapasya kuman na penalamat. Atau ni apa penalamat? Maka pasya kuman na pia buat miatero katugu abulay na alhamdulillah. Alhamdulillah. Nabawa mga pasya kuman na Amen. Ate sama tu na itulong na si timing. Oh tuwa, na di na sumuntan naman ano. Sabi ang katan wa. Madakali gina ko na question maka na makapasada ko man na din pa na namat. Kaya ba nga katawian din. Isi budak ko so. Pakatiro nga siyang nga alhamdulillah. Isa kasi patan siya mga Arab. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Oh to. Khanwa tu Nabi. Apa kebabian wallah ko ripriyan. Na ida atasa fa hamidallah. Na igra amya kamba na amya kagiro alhamdulillah. Alhamdulillah. Nabi terong ka na. Nabi ni ko bido. Di na kanaba ko bin matawala. Oh, ayat terong na kana. Alhamdulillah. Nasama bu mi kana bum yarhamukallah. O mama yarhamukallah. Ikalimuka wallah. O babay yarhamukillah. O mama yarhamukallah. O babay yarhamukillah. O bakla jangan katawan. Ya terong ko nagyamara kang awala. Atau malo binanopa ka to rolong ka. Oh, yarhamukallah kunna yarhamukallah. Das katan negara na tabi ta na madala pupuga mo na din afterunin. Kanya malalang. Dari adem na beda kan mamya kamben na kagino ko pa kamben na. Mata wala ka tiga na bangin alhamdulillah. Lalo na kanya kelu. Ya bunga ya do masa. Namang din lagi ka tatawag jagin na Tinggal sa lumasa. Tinggal sa akin ada ruwa ka. Tinggal na makamoy sa akin na bunda niya kada-kada na magtunan alhamdulillah. Mata wala ka din magiro alhamdulillah. Masyala ko biya teruyan. Stalabista baby. Pero napuno na siya stalabista. Pero nakamapaparati agad tara na ada ruwa ka. Khatlo ko na kailangan na sumu'min. Na kailangan na matataguro kainin. Wa in qala sadaqa na igira ko na mitero ka na kapag inuntulan. Basta tero ka na kailangan na benar-benar suka tero ka. Kailangan na benar-benar suka tero ka. Pratis, may tanwanan. Oh. Ayaw ko na ikapat na basta mu'min na kailangan na matawag na kaya. Wa in hakama adala na igira ko na betad ka sa kukuman na pag inuntulan ka. Oh, kanaba kukuman ni amumuay. Inutup terwa yung kukuman niya kina kukuman ni amumuay. Ato lang si kukuman ni amumuay. Kaya kukuman ni amumuay na miya kaysa na napya siya din. Dua area. Tinanungay ni Iwan, tinadimi di muno ng kaya apaan. Tiga na kukuman na kan siya no ka begina karakan piya-piya. Oh, unian nakibata ng kilo so kilo pati mga sa bulawan na. Unian no pa kapipe na inirami siya mo tayo siya. Mini poro. Tinakakaban na kanya kami akala. Ikaban yan. Minipurok mo to ay siya. Tinakakaban na kanya kami minipurok mamagwe. Minipurok man na yan. Tinakakaban na kanya kami ninamigara ka. Minipurok. Kagi ako tuman na din na miya nabo. Tugo mga niya miya tawag supaan. Tinanaw na kami alangan. Tingko ko man niya mumuhay. La ilaha illallah. Mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na basta atitu ka mu'min, na basta betala ka sa kukuman, na kailangan na untol ka. Allahu Akbar. Ay makna niya mga uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Niya kay siya kung naada siya katawa mama. Diya nga siya katawa mama, namipo siya sa lupa. Ayun niya kaya po siya sa lupa, nabide niya. Kaya kung kabede niya na pide duniyan. Kaya kung mandi duniyan na miya duniyan nang kay arantay. Miya kalala arantay. Dahil kung nakimatinaw niya nakigamit at tagala, ay do, pakapa magkatikataan. Akisa sako na dataro sako arinta, asako arina, asako lagutan lupa sako, nakagya ko ilinin ang mga bulawan na mga pera ka, mga umoy, akita taguro. Kagya ko makalutiyan,
Tiga dia kayak karo mau bebayagi pugubannya si karo mana nama mah. Tiga na namanya kagel ketapur bir. Mata mana kami kewasata. Tugu mamenu kap kewasa. Nah tinggal yak mata agulawan aku perak. Kita tagu suami na bisa polo kasaku. Nah tugu mamenu kap kewasa. Abang orang. Tinggal orang kata lupa tamanai. Nah tinggal ibu. Pasopia masa anta ko lupa na ayabo pasademi. Pasad tenurun. Oy, lagi mo ka lupa. Kana mo benang kay kakalo tuloy amanan yan. Nagulawan ako pila ka gudemon. Oh, tinggal ka ba ento ni mapipigir ka. Natigil nga mama niya basta sa lupa. Ikasya ka nun. Natugo ba biya basta kasi nga napagawa na ka siya ka. Tugo mama nun, tapos ginawa ka. Allahu Akbar. Laman ito kami ito. Nawa ko ba kung mapagawa eh. Kanya ko po nga niya. Natigil na ka di ako disunod. No, namanya kawidang pa namang kawidang ko tabae. So may siya ko piyamasa niya sa lupa. Tinagari, tingnan mo tama maamya kakalo sa umoy. Bulang pira. Basta tiso kilo pa piyamasa na tinaway. Natinay ko siya karaka ang to miya kalot takan miya duduan agulawan pera kagudemon. Tinay no magkeswim. Ano nga miya to? Siguro pa piyamasa karakalo ka. Natinay ka mamanayanan. Basta pamasa nakasulupa nasali sa taguyan na inurka pa na po sa oy karakaka ayaman na miralaksun. Tinatanong din nga kay buwa pasat na dia buong talo pa di pedangan na mga omoy at ikakalo. Tiga nga piyamasa niya na gusto na diyang puno bangarang piswin. Tiga nga mamamaya masakuan nga di na diyang kuy. Anak matesiran. Kadagurun. Nakinamang ko kumata. Kaya pa namin ito nila na kukuman na hanista. Aman na hanistia, titu montol. Tinino kanu di bawa dari. Tinamya masa ko sa lupa kaya. Nakagya ko bida na namya kalutang ng mga miya na bisa polo kasako. Naikaswang nga kina dinang kuwan. Abas ako na makuha nga sa lupa nasa tagoy na padiyin. Natinginan to ko kumana ingat kuwan na miya masa. Nadingat kuwan na kilupa. Tiga nga dua katawa bago na ko kumana sabi ni kong. Oh, hindi ko na sa manikon. Natalo sila na pususuto na. Namata no to kabugay siya ko kuman. Tiga nga ako kuman na paradita na makapupataya. Makapsusuto ka. Sinakaskan wado ka to. Sekalian niya masasalok pa. Banawata ka, tinaway, bugwataw. Sekalian niya masasalok pa. Banawata ka, tinaway, mangundo. Tinapakatapyan niyo. Kaparaan siya na nun makambugay lang. Namata no to kumapya ko kuman. Napamakapaluto ko kuman. At tiga ko kuman na tabi o. At tinas kabu mo na ko kuman. Naskabi ni kong. Pakatanong nga man, kada ka manag. Sabi ni kong, pakataguan ang mga ularya. Sige kong, taguan ka sa dali dun. Tama ka sabi. Allahu Akbar, katidi ka pwede na nga abatagbon sa sarangka. La ilaha illallah, ayat itu mu'min. Na basta ang bata na kasako kuman na kayo na nga amanan niya na motor ka. Datala niya motor na ino, paridin na buo. Datala motor sa katawa babayat keraringan. Inaw na ayak kararing yan na ubabupakakan sa ayamaan niyan. Ubabupakakan sa amanan niyan na sada abala na. So, bala na ka sada. Tiga dia nga mama anda ko kusa bala na kasi bumatatago sa miser. Natinabas na di ko rumangkan, bunwa ko nga. Agi basta kaya babay, kararing na siya karumangka, na kailangan nakuha na ko. Basta mabunag kikuha ko. Na udah kikuha ko na, susabar ka. So, mabuti mong naring, nagagana ka ka. Ipila na ka ng kalakad daw, nasukod na nakaw. Hindi ka ni gigila-gila kiraling na ako, mapakubupa ka sa traka karoswin. Hindi ka ng mga tunoto. Karoswin. Ito so karoswin na ka. Ito na ka na sa bakayawan. Tika, bine ka nakaragod na ka. Lagi yung mabuang ka, ada ito nilang nakalaburon po ni kiraling ikaraman na nakakanilang akapkiralang itan yung mga. Akapkiralang iti. Kumakakang, ano gusto ba yung karaling ikaraman nakakakan? Kapag iti nagkaulit-ulitan. Dapat ko nung ikaraling ikaraman, nabakbak. Matang wala ni kayo, kapya, ginawa ka na, baka nakalaban ng ka. Kati siya wala, natalo pula butot. Ito na rin yan, alam ko niya karaling. January, February, March, April, May. Puro ka na, di ka nung makawa-kawa yun. Kailangan mabuo. Nadigis ka tanong, di ba na di magibuno ko ka naman yan. Pagkata sa tutula, tiga nga mamasarak ka, tiga ka. Sunga ko sa Egypt. Dati na pigya pa ka mga, sasya pa ka, may importante na miya ka uwilo ka. Lumiyala ka ang utama ma. Ibig nga iblis na miya nabu. O siyulin siya, taon na datar ni karuman yan. Datar yang pansya kapur, datar yang janditar, datar yang pansya spota. Agi ako ka na mauisu iblis sa sada. Tugo! Ayaw makana niya na babaya may kakuha na mawata na misyer na katabuan may kaubin ka sa sada.
tiga na namya bala kana dinugang na napya masang bud. Ana tinang mapya. Tama sa ni tindiya gitu. Agi ako mitindayan. Tabiar ka ng mga bay. Tama siya miya siyong kaya ng utabo. Bay kanina nga na ba dito sa iglesia? Dahil matinam. Yako mga mamapyura karuman yan. Maawis siya sila abalana. Nang naating-atingan. Ay damyo man yan na sukaruman yan na uuben biblisan. Gatarya siya muntan. Tugo karuman yan na maranawa. Maranaw. Yang mo to apyuro na manusia. Dili ako niyo. Hamiyatero ka na maranaw. Dili ako gawang tanang. Tiga dia nggak apa dia manusia garai. Inung ka ubay ka na mitatapiak. Tiga dia kaya mama iblis tu na mitatapi kaya mitatapiak kan. Ana sobabay na ya kapag ila jamundan jamundan iting kambal toko. Tiga dia kaya babay I know. Awat ako na. Tiga siya iblis aji na nga taon na ubay so iblis. Awat ako na. Di ko kasi ubay siapa belum mapila kita dalam kasan. Biar makangingili kan. Ubaan na bubay lang siya, kaupakan na ka na atorolong yan. Nauna, gumiyurok ka din na diyan kaya, wala nga pumura, pagina mausap yurok, karumangan na, tingba bunga yan, siya karumangan na yan. Tinasamutan ako na Nabila Sulaiman, kamape kakukum, nasabi sa ikukum yan, na ayatalo paratian. Sabi siya ng Sulaiman, na pumurok sabay. Tugo Nabila Sulaiman, na inong ka na pumurok. Tigyan na, miyang raring ako, Nabila Sulaiman, sa sada abalan na. Nasigwa ka na nga na isaw, sigwa ka na nga na mama. Oh, agi di penalako kamo tang kasi sabi sir kasi sanay na dito bi na lawas ego na datingin na matina miya ko mga no isa mama na mausa sa man ada tarian sa punta na naman tiyan na silang tinamate ana mata nga dua ka tubo Sulaiman ana te biro siya karo niya bubulin dokter jabangan aku punta na ay biya pikir na Nabila Sulaiman atina isyad ni syaitan sangga dua ka taon. Tingnan mo tayo biya pungulo ka untulog aro. Bukan nakano ka sa kani kumukum. Tingnan na sa kanwari. Hukum na sa no biya kano. Ino kano pa marate sa kukuman kasa jama ka blan ay kikar masang nabubay. Tingnan wa. Tungna Nabila Sulaiman na kate tingin sa butilya. Ada tagwi na pabs. Nali kanyan. Sa jama ka solo kana kanang sini, losip mga solo kas kanya ni kikar masang nabubay. So kaya nagum lang nga karuman na piu-piura manusia, miya ka guro. Nabila Sulaiman hindi bisa mata ngomong. Udah apa kasih nakaisan? Menyakit itu ala na darapa. Pwede tidak dimakan dari sulungan na diuga lusu siya na bapa. Ayo kata ko na mapiyak ka kukum na sana ko bisini ko kumakong mabibida ka. Miya pekero Sulaiman na di piuru na tao. Ino to lugar. Jadi orang pahutun. Ya ada ngaruh makanan. Sana ko hindi ko kumakong. Ino to mana eh. Ya orang pahutun. Tingnan to kay dia ngabun. Miyon to na kumuro kang utama ma apiura karuman yan. Itipiru na tao. Salawan niya so dito sa iblis. Siya manari. Ngelenga. Naban niya aroma. Os kay pa kapuno piuras kay kikar man ng ubay. Dia nga tina pabs. Da masih dikegege gitu. Kegege ka makasulog sa nga pabs ada tawin. Di kundi sesara ringan nang iblis di singa-singa di magem. Tino man nga panan sa kay tualbo. Ano kamay lamang eskibisyon ako. Tugo Sulaiman ang buga-buga net. Mura ka. Sibusa po siya ng pagma. Tinasulong ko naman na rin kayo na kung nakasulong kasi kikaro ba siya nga nababay. Nawakim bali paganya bala miya kanana. Napapakay to din. Nauro na lusod. Nalalangon niya sa Sulaiman. Na Sulaiman, miya ilayin ka. Tugo Sulaiman naway. Yung nakapinang. Tugo iblis ng tunanan. Tinasangad daw. Kaya mura ka nga wala. Skapsi pa ka kay siya nakirumay. Naku na kay guro kay day. Nabila Sulaiman. Ukay ako kakamatang mo nga kasara apakapalawin ako nga nadiyakan. Paruman na nga ganun kakan. Mihele Sulaiman sa mga sisinga. Narimele ka. Iga di ako mataw. Ina mataw ako bisa rin Sulaiman. Allahu Akbar. Dahil nakimati na tuso naman na ipreta dua. Kuha niyo nga pabs. Naulugan yung sapo sa dalaga. Na dito nakataon. Ano miya mini sapo. Weka. Kaya may kapanutultab na kasuwat yan na bagay. Mati ba ko masamarantaw. Ito masuka pula ko. Mga uri pa na Allah. Dito yung maanan niyan. Na igira asotaw. Na may piya-piya kumukul. Na ayaw na inampada ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala.
i'adilu huwa aqrabu littaqwa. Paginuntulan kanutung Allah sa kasotaw ama pasangi ka paginuntulan na maranis kanya ko para tasik Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Aya urian yang mangorip no Allah. Ayat mana pagusyentan no kadi pa urian na kanuno. Igira ko na miyatay so manusia. Oh, ini siya ko Nabiullah Sulaiman. Siya ko yaman niya na Abu Bakar. Tugu sakatawa ya Abu Bakar. Igira at tigil na miyatay so tao na anda pagkatagu sonyawan yan. Anda adar pa pagkatagu sonyawan. Ida khurija min al-arwah, fa'ina tazhab. Igira alumin niyo sonyawa o mga niyawa na anda pagkatagu sonyawa igira miyatay so tao. O to. Ayaw ko na ini sumbago Abu Bakar na tinakad fi sab'atin mawadi'. Ayaw tigil na pagkataguan ko niyawa nang gaapit wadar pa. Pito adar pa. Yung syarip kataguan ko mga niyawa. Allahu Akbar. Pagana ng tigil na pagkataguan ko niyawa na amma al-arwah al-anbiya'i wal-mursalina famaqarruha fi jannati adn. Na igira ko na so niyawa o mga nabi naguniyawa o mga rasul na andin ni kapatiran na sisirang kuntitimo wallah o surga akmbetuan sa jannatu adn. Surga adn. Allahu Akbar. Di na ko na surga adn na ayaw ko na ini halubala ko na langon bulawan. Na ayaw ko na ini grabas na langon munti agudayamon. Na ayaw ko na ipetugay na gatas. Na ayaw ko na atapyan na niya makakapakapada bulawan. Allahu Akbar. Matanu o makasurga ka na. Allahu Akbar. Doon na una niya nakapipi ginawa o makasulog ako surga. Ikadua ko na igira ayamiyatay na sa mga ulama. Wa amma arwahul ulama igira ko na miyatay na sa ulama na sa konsyoniyawan yan na ayaw ko na titimuanan ng Allah na diyon ko ta jannatul firdaus na sa mga nabi, rasul, na nabi sirampan, na rasul sirampan, na ulama sirampan, na api anda siran sumsabihan ka na napitulapis sa surga. Allahu Akbar. Ino sa mga ulama na ayaw pa nabi adu nabi na subuso salakadiyan o kadapuan na ka. Oy, kadapuan na ka sa salakadiyan na ipuluan lang ta na sa pangkatan na ka sa timan amapya. Hindi igirawan na sa mga dostan lubos buwan ni igira na pila ka ulama na di pangatan jola ka niyan. Saan sa panapuin niya na dapuin kamab. Sa lakor no ba dumia po sa tayo karabaw. Dapuin ka. Ang umiskut. Oh, ate meling ang mitipu siya ka na patipu ko mabo. Ate inap tipu ro ang mitipu ro siya ling ba siya. Gua niya kinapketo siya na sa mga sama o mga ulama na di pa magagawin. Sama ang mga ulama na di pa magagawin. Na ini man sa mga nagsalo kapag pamalanduo mo rin. Na iman to tabiyo. May kaysa na pangirosyo sa ora kanang sama na nga namang alim. At namang alima sama nga namang alim. Tinas kanina kanon. Kanang. Naman kadatan mabukya din siya kabaraka ang kapag ito iman to. Inako ka napketo siya na nasong bagong kasala. Na ano ka pakatitira na. Namuwata siram sa isa. Namuwata siya ng dalo. Na di siya bisungita sa ributa. Agiding ginawa. Iman to. Niyada. Bagong kasala. Nadap na kili nga po napsungita. Magiyan. Ay mabutotol ni kano sharingan. Ay mabu pagi itu ay mabu ede nasungit na kasuka ng mga nakingira. Bara. Ya ginakanta mabuka kaya ta. Mata na kay ina ko guni nagkito sana ka na ulawlanan. Allahu Akbar. Nadi na mangurip no Allah. Ikhatlu na amma arwahus suada. Na igira ko na ayamiyatay na sa mga suada, miya maguntong, mga tawe kakalimu Allah. Na ayaw ko na pagkataguan ko ay mananyan na niyawan yan na siiko surga jannat illin. Ayaw ko na nga niya na illin na siya na matataguson niya o miyamarati ako Allah subhanahu wa ta'ala. Akipipiya-piya. Inausya ko siya nga na ikapitulapis sa langit tugo nabi. Ikapitulapis sa langit na adun amatatagurun. Ini betul nabi na darul bayda darpaa miya kaputi-puti. Sa adun sa panginin ako na lamisaan sa baso sa laban na langon din ako mikinda te amanan na maputi. Na sangon na petimu wala so langon niyawa dato. Saba iya mapaparat ya wala pa surga sa taman sa di pa makatindig so bangkit adi pa nakalangan sa surga nasa siran matitimo-timo sa kanya kapitulapis sa langit adaro lubayda kasanin ang puniyo akang mangita ko dunia na pagkagadamirang kung sa amanan nila sa surga.
La ilaha illallah. Ayah ko na itong nabi ulaw lay raro. Nagira ko na anami ate. Amini bagukira na niyawa. So niyawa amini bagukira na mapaparatia. Na sunggiran. Na pagpagalaw niya ng itong nabi. Na maalawiran na di na ni pangingisya. Na di na ni pakapanutulan. Tinagare daane pamaka ibarat tabo. Gare daane. Andi nga dakaon. O pamaka maranaw. Na maranaw magpagalaw niyan. Adi gare hindi nakakaon. Tina siya kuman sa marawi. Anda karon sa marawi. Na tina sa bariw naga. Taga ka man na bariw naga. Ay, natingin na ba kung maliga kayo na natina di. Benda ka nakang panamya katibaw. Nakumatero. Na manunos kon magbungot ka. Upang ginamini bago. Tina kaya to siya nakan. Hindi makapitaro ko na tumini baho ko ka kamiyatay ka. Tina ko iba. Miyatay ka mago. Ay, naman nga mandugudugan. Na ayapitaro na di. Na diro di makatutuna sa mga niyawa. Na ayaw ko na una-una ang kuto mga niyawa. Apa makasurgan wala. Na una di siya natutunan na ako na dinanito nung gare. Na katusan na kagwani. Ang matataguta ko dunia. Na rota di makatuna sa marantaw. Rota di makatuna sa wato. Rota di makatuna sa amananya na marami. Na tinaw iba. Na tinakatya sitap man ni makatuna. Adi na tugunan niya matatago ko surga. Inna fil jannati lasuqa. Mata na tugunan niya. Adi na matatago ko surga apadiyan. Sa surga, ada kaya padiyan nun. Na ayaw ko na padiyan ro. Na oman alungan na Jumaat. Na mamadiyan ko sa mga tao ro, payakto na diha, makumaw sa mga tao. Umang ko na ema na niyan, na Jumat, na mamadiyan sa mga tao. Na ano ko na mga dagangan ro, ipaparada, na sadin sa pundutan na kong narakakadun, kada abaro kandugang, nada abaro kapusayan, na ibabitay sulang ano kailangan ng manusia. May lingka ang ka, ibabitada nanas, ibabitada sapo, ibabitada panganangan, na pamurutangan. Di siya para kao. Siya, inungan ni pumurutada mga kabidi. Kadina. Mura ka daw di ka kakadina eh. Nadong pa na mga bubero sa mga kapadiya na dataro manikin. Na may ling akong nakapta na kaniman yan, namikuko. Na pakanot ako nga. Asya, nung kasi di pa nga pata ka na mga karoma. Matang walo di kang patoy. Tina-dina, di sumaniyak si man. Laro na tunda ang kadin kapag unutar ka mga orip ng Allah. Na umantigo na biyan ako na Jumat na bisa ni Panian. Na pagpanarintik raw. Na igila ko na biyan narintik. Na ipagpanarintik na perfume. Na pagkumanuman na nakatego mi papadian. Na makamakasawalay. Na di ka kakilala si karumang kaabubay kami katete. Das kamab na di kanyang kakilala. Kakaya umanuman na nakatay ka. Mata nasa ka nakakaya pwede na nakon. Nakagaya ko mga pwede na kurong. Miyati di kami kapira lagong. Yung ito akakarada tarwasit ya. Yung uluga kurong. Tama sa lubang na miya kahit tamadun. Tigra ka mo ng mga alim ito na nanasit eh. Tiga na ka na nga. Tipigli na ka na yung bunar. Matang mo na ka, di mo makapangilili ka, miyayaya ko rin. Saan bidyo, dun panibaw. Chuchu, miyatay ang buray. Allahu Akbar. Sabi ba na po pa na mukha nung kami na miya kaguhug? Kada ko pa na makilay sa bumiyatay, ang tunang ito agad sa miyatay. Itanong pumili nga pamalian. Manong man gudo-gudo. Nasi sa surga. Allahu Akbar. Yung utang biya tayo sa busanip. Wa akwabin kanat gawarira. Idaw nakibabatan sa mga basuro. Nakibabatan sa mga batuintan. Ang tunong batuintan. Napipilakan doon na ang mga lapad. La ilaha illallah. Nasuna na ba sa natatago sa mga panginginom na soft drink? Na ayaw po na timpla yan ang utang biya tayo sa busanip. Kafura. Ayaw ko natin pala na kafura. Na andin kayo namangaw. Na kumanuman na nakatayo ka. Na kumanuman na nakamot ka. Kaso kung sa mga tao sa surga. Babay sa mga. Na di silang pakaduda. Na di silang pa na ayaw maanan niya na pakasanga. Na dapat na kamugiran. Na dapat na kanu. Dapat na langugiran. Na di silang napakasong sa iyo. Ano nga nang gini-gini tapitero nabi. O subuso babay ang pakasurga. Agusto midagari. Naduda niya nang kaya akaludoy sa dunia. Raga teranaw. Na langon pembeli akastorya pergi makamutian. Ano nga di pa kaduda siya. Karo mga igirago pa namin kanong asubudap na makapamaras. Pakaduda nga siya. Nakoso-kosoang. Napawang nga. Nga mamakay din sa pag-o. Bapiya kaya pamaras ka namin kapakaturog ko. Ustar ka pa sa listerin namin kapakaturugan namin kamakanawa na mababarubad na siya ngaong. Mata naki. Agi dita ka taong benda yung utak katuturugan kata pamakamad kanong. Namya ko utak. Aba namin nga tuturugan ng gagang. Asi sa surga. Allahu Akbar. Ayami anu nabi. Na umani makano po makasurga. Na andin ikaw suko. Na ating nga namya na ay pasiput ka na perfume. Allahu Akbar. Natunap na ako dahil sa matis tanong sanit.
Wildanum mukhalladuna bi'akwab, mga wata ko surga, mga wata sa aras. Adi sila ni mananayo ko mga kababaan war sa Allah. Dito sa mga wata arapas, sa duntugo na bisataw, ang bata sa dua katawa arapas, ada araw takir bali, na kapantag yung kapatay, nagkasapat yan sumbalalok siya sa anuan na mori. Basta na wata karapas, apya sa kataw, nagkasapat kayo, nasa mabuhan na pumanan yung kaparat yang ako Allah. Di magpakaya ba sumya na kada mabu. At kapya di ko miya nang miya na di mo wata ka narapas, na pakador ka ko bo. Akaw syuko. Yung bali ito na may kamutang ang tapadak na sumbali ano. At ang malugigan niyang karada. Aba sumapas ang mabigasan ng emranawa. La ilaha illallah. Naw miya kay siya ko na lungan kadini pagkauriyan tanurong. Miya kay siya ko na alungan na so isa ko mga guru. So Abdul Malik bin Marwan. Na isa ibabagaron wala akarama na miya kasinda-sindaw ibuntan. May lingkod na bunta na kaula mayroon. Na may lingkod na katitiya o bunta diyan. Aparaten yan ko Allah. Na miya kaysa ko na di mamangdo. Natatantangan ng mga moritian. Nagsiyang mamagitong tinilin niyo man siguro kami. Kung may kindet na bunta diyan na mapapanuan nor. Kagi ako makapasan mangdo. Ino ba yung mga moritian? Tinaguro kami. Baka kararangiti. Tinatunaw nun. Tinadiyang nga bunta na ka ako may kindet na sumisindaw sa nor. Baka asal ka niya. Tamang kuwata ka. Manguda ka. Tinadi. Natina nung ini mapuntan, natina mga moritakan panutog na karakano sumiyaw lawla. Ayaman napakasalakan ko dakang panakaulama, natalaberga ko sa panginom napakaberga. Namiya kay siya tina mo, untud ako kulamisa na diyo ko di manginom sa pakaberga arak. Oo, ni ampere din, nasyungan ako at na bagwaraga. Ada mapitura gunay na diyan. Tina ama, ganaking kan nakakapaginom makadagdag kuwang kaon. Kalaman na nga niya munta na kaunan. Naun niyang kung nakitapla, kawakan tiyan tapla kasi wakita ka na bagwara ka, namin ni Osang. E naun nakamukaya ka mo sa manutuwata. O, namiya kay sa tiyan na alungan, na si Eko miya ka pipiraw lang, budi miya tiyan mo tawatakan. Nakyaw mo na nadi ka ni kaplalong. Wala nung nakitiyan pa, makampatwa so kayo nung. Inumana na kang budin. Namiya puno-puno abutilya, so lami sa anakan, arak. Tama sa roko ng tiro. Menangis so kamu berikan anak kita rumah anak nabuko awinakan nagurata ginawa sa kaya pati ang tawatang nagwaraga ada arwar-warong ya kay siya tina tuturog na utingin mga muritak sang utwa lamisan adi kan ipaginuman ang mababragao na pitet tagi na pangantigin na ana didakan diketida amya kalala arimau na ipupuna napakakunian na kunian tigin mauro ko landeng ay nira ka nakasya kata na wakong tabak na kumaulukulan napupalaw yakon. Nawakan tiga mabala kang ganok sa titik na miya pagpagtiya mama. Apa kagiro ko na bapa. Tabang ako nga sa ngari mo kagiro ko niyan. Tinawra. Nagita mga karaka sa sati manaw tagna. Mini kami pagpagtiya ko. Di ako sa bakato. Natinatay pa ako punaman. Natinakatan so mi gagantong. Mi dada puro nga amak na nanaingad. Ana matatagusan na patamu-tamu ka ng mga Muslim. Amya marati ako Allah. Nawakoron tiga nagaw. Natutunog na ko ng utari mo kwa di ako na di pananapak. Aw na kan kaya pakatibo na nga punog na media kana daw lang nakisisindo. Akitis tihaya abu talidan. Nawa kanila na mga bagwa mama agu mga bagwa raga. Amia makataytay. Nadatingin mati na media kan tingin suwata kan nanudo na bagwa raga. Na ko niyan tingin malakaw. Na ko niyan pada naguya pisinga tatarosan ako niyan natingin ama. Amay no kasi ako na may bumrama. Inaunaw niya nakisa niya bubuna ka na pangangarakan ako niya nakamay ito abang walaga. Naarakan na kamabu. Nasunisok niya pangangarkin niya na nakakatali na bubunan. Na meli akan tigiso are mawadi na kanikitida apat kalikod. Datigan mati na niya kagira ko na uli. Ato lang ito are mo. Pina ko niyan. Tinama dito so ayamaan niya na galabak ka amarata. Ipananapak kaniyang kapagulugun kaniyang kulanding. Yung tananang, ada kon marag agulugun, na dito so naraka. Dito so arimaw, na dito so amal kamarata, na pagulugun kaniyang kunaraka. Na tinginaw to namin yung makanangutalog sa miya pagpagatiatit takan. Pag kita mga kuruna, na kung nakita mangyarakan, na tina dito so amal kami kapiapian niya kay twito. Di pa kato sa unta amal kamarata. Oy,
Natinay na lang agyan mo, may niyakan siya ka, arakan nakabubunakan, namiyadaw siya mau. Natina sa kami man ang mga wata, na asara, aad na tiyuman, kung mga luksam niya para tiyarang kong lautala, na isa kami, maganwan lautala sa pakugup kami sa anong mauri. Naruwa kong tigam niya ka, no, mga murita kan, nakagyo ko, mga nakakuha, siya kong niya ka, no, kung pagagagsalakan wata ka, nagagagas na kamabu. Napatuwin na ruwa ka sa punguro ko ka, narupropotan lang mo nabutin na. Namito bata ko ng kuwalaw, tala sa miya na nanguran ako ng kuwanga, sa misa ba ako nun? Tama sa biyeli ako kuwalaw tala, ulama, nabiyeli ako ng naguro, na di tingin na isa niya karama ibabagalakan ng Allah, adi ang gaabon talakan. Nauna sa mga murit, nalang ang punguro ka tinag daw, guru ami, ay daw guru ami, ayaw maanan yan, nasabi sa kala amalaka, ulay, nagusali sa kada kalawata ka, amara simba si kuwalaw tala, napadanan ako kagubra kasi sa alongan akyama. Ino'y gila ko na sa mga wata tanong na pisugunta ng mga wata. Tinitano sila sa sambayang. Basta mapiturang unto ko nabi. Nasugun yun din ko mga wata sa sambayang. Na oba, masapulo na gunay na bilang. Na odi silang sumiyang ito nabi. Nagpakiapakatanaan niyo kaya nakiparanagin ko mga wata iyo. Antay niya paranagin suwata yung sasabab sa sambayang. Da, tabi yun. Ay nakadakala na inuwanan paranagin wa mayan. Ha? Yan ako niya sa apatwira. Matang Allah. Ay paranagin guru ang paminwa ko patong ka. O di na so remote na, di ka mga remote na, ito nga niya di kuot. Abe, sekot, patay niya po. Allahu Akbar, naamay ka sa samel, niya para nagkaswata ka, kana ba nga para nagkasapa ka kung bato na ka din. At iba natin, namin nga swata ka, di siya mo, siya ba rin ka? Uy, namin nga swata ka, di siya siya. Stop. Kaya kung nadita mo di pa matay na tagalugaw swata ka, madito ba bang mapya kay tagalugaw, yung katuwa-tuwa. Pinagingan mananan. At may na yung adisyon na, ginagin nga, matay ka, nabagpanak. Wari, mabayaw po naman, tapan na ka nga. Sana di ka sakitan. Manawida ka tabi na, may nga swat ka, di siya session, na miyabaya kapan. Na. Ulang na ho. Na. Kasa ka pa ni Mimish. Tapang yung maswat ka, di nga pumagakali sa katero, lalaw na ka na pwede, matang wala ko, di makaungangan. Nakangka, tinakangka, lalakaw ka, inom ka, ontodo ka, talong pa ka, miya katuwa-tuwa lang, hingga di ba praktis ka, lalakaw ka, talong pa ka. Tinates iwata sa iwate, ito, tinababus, beribu di sumiwak na siya mayan. Di mo tatabi, tami ito panawata, di mo pangaw, mga ka na, nangongok. Di may ito pa, di nga di pa magagalan sa katero, nangangangang. Lalalangan niya magbungari ka, Opa. Magbumiya siya watak na taman siya miya ka na di matot. Sapa kaya kakiyalo ko siya nga piyamagyo ka na nakamadyakat. Tabi-tabi ka ng mga bayagong mga ina. Mga ripan Allah subhanahu wa ta'ala. Isyanan, mga ripan Allah. Yung ulta malwak naninitap siya sa diyong kulto akatero abiyatiya adi nga siya sa niya. Naya ko na ikapatan niya nga, nasa konsyon niya nga, o miya nga sasahin siya lang ko Allah. Na ayaw ko na person niya sa surga, na di siya kong nimalalayo. Api ando siya na po, napapakaliw kong niya o mga sahih. Allahu Akbar. Kalima, nasa konsyon niya o mga bara dusya ang mu'min. Mu'minin, nasa sawan niya sa dusya. Nanda ko matatago. Ayaw ko na pitaguan nun, ayaw ko na person niya ang mu'min, sa sawan niya sa marata, sa paratian yan, na mu'allaka, maalangan lang sunyawan yan. Kenapa tingin maalangan lang si sangay langit, sangay dunia? Kenapa maalangan lang sunyawan ni sangay lupa? Kasi maalangan lang sunyawan ni si sa alungan akyama. Allahu Akbar, mapasangan. Na ayaw ko na ika-6. Oy, nasukon sunyawa o miyamaratiya si wallah. Sunyawa o mga wata o mga mukmin. Basta kung nanawata ka, ada raw takiribadid. Na ayaw ko nagkataguan kiran, na jabalil mis, na diyong ko tapalawa mababad sa ka-perfume. Datanda mo tapi tatagin na po yung amanan na sa katawa imam. So, wakil Malik bin Marwan. Na ayat tingin na ikapito, na amma arwahul kuffar, na sunyawa, o miya mangungkir sikwama, na ayaw ko na keswena na sisiran din, sa dida naman naraka. Betul sa sijin. Sijin! Di sirano din gagal, uso mga lakong manam, yang atototong mabuato. La ilaha illallah, so mga oripun Allah, Malaya minibulu katiyak pagalas nibi, labi siya kauras ng apiala labi na oras tanong, inuman ako si mga siyat na mawid ako sa palakya para di ako paka-review. Dan nakaya pa ko siya tang nabuo si limaw sa palakya. Igra mabuha siya ko na nung kigo, pero na ka na nga palakya kan. Gap manitapi ka kan.
Oh, agya. Ame haso munta sip, naburu na lita sini makabueto na sok man cuy pangun si tamion na. Ah, iso ni pangun si tiyan. Makaturog tanwaki. Mata wala ka di ko niyo pumakin. Tara dia gila ko na sa katawa. Bari lang na to na mabubay sa wasya kat yaskan. Mabubay ka no mamakinog sa wasya tapi ganda bagay na inawaan niyo. Wala sa nga wala. Kapag kaya, api ada kanong bali ulama, kapag kaya sa mga tanong bali ulama, na udap na kabali ulama ka mga taka, na sa mga apo ka, kapag kaya sa mga apo ka, na muwat na ulama sa mga apo ka. Na udin na muwat ko mga apo ka, ano yung mga siya apo ka? Siya apo ka. Kapag kaya bali ulama na ulama. Allahu Akbar, inakano yung mga ulit na Allah. Balasan ka na Allah. Timot tanong lugta na ko surgayan na eman ako pangarapan tanong wala na dimot tanong sa noo balin wala ng utak ko balin na kalaman na mga surga timot nga aki wala lugta na ko surga mga bubiyakan mga pagarikan nangong kano din na eman ang utay na tanong na timot nga wala lugta na ko surga amin na niyo amin sa makasula ko rin yung nasa timinin na pota tanong makasurga Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh tanong narin dyan Masih dulu. وقال ربكم دعوني استجب لكم امين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا من خلق السماوات والأرض يا رحمن يا رحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات يا أرحم الراحمين اللهم أصلح لنا ديننا التي هي عصمة أمرنا واصلح لنا دنيا التي هي فيها معاصنا واصلح لنا آخرتنا التي هي إليها معادنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا الله إليك منك لولا فمقد توبتك منك لولا يا الله يا الله نقبلك منك نكلمك منك يا الله يا الله نقبلك توبتك منك لولا يا الله نقدم قولنا إن قرق بك شمام أمين مغينامي يا الله malagi siya, uyab-uyab ni man tuwanta kami ang auna, kung mga kubayran ya Allah. Baliang karakam ya Allah, siya kubayran ang kalaman-lamang surga kaya Allah. Siya mga lupas siya miyaw-miyaw kung mga kubayran. Baliang karakami siya kalaman, siya paburilan ang kalaman-lamang surga kaya Allah. Datarang kutuan lupas siya inaami at yangan kaya Allah. Naubaan penalam ba'anusyanya Nadi kami penamakam bela-belang narin anak kau ya Allah Pakaslangang kasyamaliwanag ko dalam aku banyan ya Allah Ayamalana sya'alungana mau ya Allah اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين